Gospel of Colossians chapter 1, verse 20 to 23. May lang po ito, then we will go on with our what we have planned tonight. Dito sa Colossians 1, 20 to 23. Amen. So dito po basahin natin. At babasahin mo na po, read, follow me with your eyes. And through Him, parang 20 to 23. Okay? And through Him, to reconcile to Himself all things. Amen? Whether things on earth or things in heaven, by making peace through His blood shed on the cross. Next. Once you were alienated from God and were enemies in your minds because of your evil behavior. But now He has reconciled you by Christ's physical body through death to present you holy in His sight without blemish and free from accusation. Last verse. If you continue in your faith, established and firm, do not move from the hope out or held out in the gospel. This is the gospel that you heard and that has been proclaimed to every creature under heaven, and of which I, Paul, have become a servant. So, reconciliation means to renew a relationship. Amen? To restore, to resolve, to renew, mga kapatid, to a right one. Kasi yung reconciliation, pagpapanumbalik sa tamang relasyon. Hello? Okay, kahit na sa mga kaibigan, pag sinabing reconcile, nag-reconcile na ba kayo? When I think about reconciliation, mas sweet pa siya, sweeter, amen? Becomes sweeter when we are reconciled. Though, kung sabihin natin na nasa church tayo lagi, amen? But the fact that ang ating puso ay dapat na naka-reconcile sa ating Panginoon. Amen po? So quickly, I'm gonna say these three things. Una-muna, kanina po sa atin si Jesus kung sino siya at ano yung salvation through our Pastor Boy. Amen po ba? So number one, Christ, the only way to salvation. Yun lang po at tandaan natin, huwag tayo makikinig na ibang relihiyon na magsasabing ganito, ganun. Pag wala po si Kristo sa maririnig natin, i-itsapayan natin ang lahat ng ating narinig. Kahit saan tayo pumunta, amen po? He is the only one who can renew our relationship to God. Are you with me? Amen. Yun po ang tinuro ng Panginoon. Sabi niya, I am the way, the truth, and the life. No man can come to the Father. No man can come to heaven except by me. Kaya kung may other ways or other mga advocate o ano ba mga sabi natin tagapamagitan, huwag tayong makinig doon. Hello? Some churches today, they don't even mention Christ anymore. Amen? Or other churches, they mention a lot about Christ, pero hindi totoo, counterfeit. Sabi ni Pastor Boy kanina, maraming counterfeit ngayon. Kaya sabi ni Lord, if you hear Christ is there, and Christ is there, and Christ is here, don't just automatically or don't just quickly believe. Sapagkat, malalaman ninyo, yun ang halaga ng Holy Spirit eh. Once you receive Jesus Christ, the Holy Spirit will indwell in you. And He will speak to you about truth and about all things. So you will know if this is actually the real Christ na kanilang pinipritsi. Katulad niya ngayon, si Kiboy, di ba? Sabi niya siya na yung anak ng Diyos. Hindi na siya anak ng Diyos ngayon. Pataas ang kalagayan niya eh. Siya na si Kristo. Tapos bandang muli, siya na rin yung Ama. So number one nating iniisip sa reconciliation is tayo, isipin natin lagi na si Kristo lamang ang tagapamagitan natin para makapunta tayo sa langit. Amen. Okay? Now, paano natin makukontento si Jesus Christ? Di ba? Tandaan natin, hindi natin nakikita kasi si Lord, kaya medyo mahirap sa mga taong mananampalataya lalo pagbago. Kaya sabi naman ng Panginoon, once na tinanggap mo si Kristo bilang iyong Panginoon tagapagligtas, ibinibilang ka na niya na isang anak ng Diyos. At hindi lang binibilang mo, He gave you the power. There's always power there. The power to become the sons of God. So you will exactly know pagka ito si Kristo ang namamagitan sa atin o hindi. Amen.
So don't just believe. Amen? At tatandaan natin, anything we did, dadaan tayo sa pangalan ng Panginoong Jesus. Tama? Number 2. There is no other way. Sino yung way? Ano ginawa niya? Ni-reconcile tayo sa Ama. Actually, tayo ng mga Gentiles, wala naman talaga tayo eh. Ang totoong nire-reconcile niya noong siya nagpunta rito, ang mga Jew, mga Hebreo. Ano po ba? But anyway, sinama niya tayo, mga Gentiles, at then meron tayong karapatan na tumawag sa ating Panginoon. Amen. Praise God. Number 2, and His aim, kanina binanggit yung pastora, ulitin ko lang. His aim is to present us to God. He will present us to God. Isa lang ang aim ng Panginoon. Number 2, His aim is to present us to God the Father, holy in His sight. Sabi, go and sin no more. He would like to present us to God, holy in His sight, without blemish, and free from accusation. Ito po yung layunin ni Kristo sa reconciliation natin. Tayo ay i-present niya sa Ama na banal sa kanyang paningin. Holy in His sight, without blemish, without spot, wala nang kasalanan. Ngayon, mami, nagkakasala nga tayo. Pero tanda natin, yung dugo ng ating Panginoong Jesucristo, yun yung nagre-represent, yun yung umaatungal, at yun yung umaangal, nagsasabing, Ama, tingnan mo ng aking dugo, yun ang without blemish and without spot. Amen. Kaya naman ang Ama, imbis na magalit sa atin, nakikita niya para tayo Smoky Mountain, ang dumi-dumi, ang baho-baho, titingnan niya lang yung dugo ng ating Panginoong Jesus. Okay na tayo. Kasi yun ang naging layunin ni Lord, bakit siya namatay eh. Amen? Kasi siya lang ang without blemish and without spot. Ngayon yun ay idinala niya sa atin while we are under His discipleship, we are under His ways, lumalakad tayo sa ilalim ng Panginoon, nagiging malinis tayo. Gusto niya tayong i-present sa Ama na malinis, maayos, banal sa kanyang harapan. Yun ang pangalawang layunin. Amen po, ng reconciliation. Una, matandaan natin na walang ibang pamamaraan sa ating buhay ngayon, kundi si Kristo lang. Amen po kayo? Amen. Pag-amen naman kayo kung naintindihan na. Amen. Pangalawa, ang layunin niya ay i-present tayo kasi kung hindi ka magpapaayos kay Lord, hindi ka niya may i-present sa ating Ama at wala kang kingdom living. Hindi lang po na walang kingdom living ngayon sa panahon na ito. Ang kingdom living, sabi kanina, kahit na anong mangyari, masaya ka. Amen? Kahit na anong mangyari, may kapayapaan ka. Ang hirap kaya nun. Kahit ang dami mong pera, wala kang kingdom living. Kaya yun ang gusto ng Panginoon. Kaya tayo, habang nasa ilalim tayo ng ating Panginoon, magpaayos na tayo. Amen. Right. So number 3, isa pa is paging matatag tayo. Yun po ba? Number 3 is the appropriate response natin. Ano yung appropriate response natin sa ating reconciliation? Sabi natin kanina, go and sin no more. Yun yung magandang sagot. Ano po ba? At ito po, katulad ni Pablo, nagkaroon siya ng endurance ng pagsunod sa Panginoon, enduring whatever cost that may come. Hello? Amen. Ito po yung ating pag-respond sa Panginoon. The only appropriate response, amen, sa ating reconciliation is we have to endure whatever cost may take. Hindi ba kayo? Amen. Hindi madali ang pagsunod talaga sa kay Lord. Hindi po ba? Pero kailangan magkaroon tayo ng endurance sa pagsunod. Bakit endurance? Magtitiis ka dahil galing ka na sa makasalanan buhay. Ang hirap kaya, di ba? Mahirap kaya yung enduring sa pagsunod. Eh, lagi tayong mintis, di ba? Ako, kakalin naman ako. Ako, sorry Lord, ako. Lagi tayong ganon. Pero ngayon, ay unti-unti, from glory to glory, from faith to faith, amen? Makita mo naman na o-overcome mo. Sino nakakapansin na na-overcome niya na ang mundo? Amen. Sige nga, taas mo ang kamay mo kung sino nakakapansin. Na dati 10 beses ka magmura, ngayon 5 na lang. Tapos yung 5 na yun, naging 3. Tapos naging 2 na lang. Ngayon wala na. Ngayon wala na talaga. Dati adik ka sa mga pornography, di ba?
gusto mo manood ng mga bold movies, pero nung ikaw ay nakipag-reconcile kay Lord, mga kapatid, nandidiri ka na, parang may takot ka. Di ba nung nakakilala ka kay Lord, parang nagkaroon ka ng fear sa kasalanan? Parang alam mo na ito'y mali. Amen? Mami, ano kaya yung pinakamalina na nilulusog namin kahit alam na namin? Siguro pera, number 1. Number 2, girl, boy. Amen? Yun, yung flesh, yun yung pinakamahirap. Pero, sabihin ko sa inyo, tagumpay kayo, huwag lang kayong lalayo sa ating Panginoon Jesus. Tagumpay tayo, huwag lang tayong lalayo. Sabi mo, huwag ka lang lalayo. Pag mayroong kakulangan, siya lang ang daan, wala nang iba. Diba? Siya lang ang daan. Tandaan ninyo to, ha? Kahit nasaan kayong lupalot na lugar, pag meron kayong pagkakulang, meron kayong kailangan ituwid sa buhay nyo, walang ibang daan kundi ang Panginoon. Unang-una, hindi natin pwede agad sabihin, saan tayo may church? Saan may church? Kasala ko. Okay lang yun, pero unahin mo lumuhod ka agad, tawagin mo pangalan ng Panginoon Jesus. Yun lang kagad. Kasi, binigyan ka ng karapatang maging anak ng Diyos. So that's it for tonight, mga kapatid. Now we are back for the reconciliation. At kayong oras na to, hallelujah. Alam niyo kung ano itong cross na to? Sa panahon po ng Israel, sa panahon ng Biblia, ito yung tinatawag nilang death sentence. Ito, dito po nilalagay mga nagkasala. Lahat na nagkasala ay hinahang sa cross. That is a protocol, that is the law of the Bible before, na pagka nagkasala, ay hinahang sa cross. Ngayon, tayo dapat lahat dito ipapako. Tayo nga dapat hindi nga makakilala. Pero salamat sa Diyos dahil tayo ay dinaknan din tayo ng gospel kahit pa paano. So, all the world, once and for all, He died, once and for everybody. All. Hallelujah. So, ito po ang cross na to, imbis na ikaw nakapako dito, si Kristo ang pinako dito para yung kanyang kawalan ng kapintasan, yung dugo niyang malinis, dugong walang kasalanan, yun ang ibinayad niya sa aming Ama. Amen po ba? Sabi niya, walang maayos na dugo. Listen to me, parang may natututunan din tayo. Noong panahon ng Biblia, hindi sila makakalapit sa Ama. Amen? Maliban na sila ay magwiwisik ng dugo ng hayop. Hayop na malinis kasi ang lahat ng dugo ng tao makasalanan nga eh. So yung mga hayop, ang winiwisik nila sa Holy of Holies. Ang nagwiwisik nun ay ang pastor. Amen po ba? Amen. Para yun, araw-araw ginagawa niya para makahugas ng ating kasalanan. But then, hindi nasapatan ng Ama doon sa bagay na yun. Kaya nag-require siya na, anak, pwede bang ikaw na lang ang bumaba? Kasi taong-taong ginagawa na lang yan. Sasawa na ako sa dugo ng hayop. Gusto ko talaga yung dugo ng tao. So, walang malinis kahit isa. All have sinned and come short of the glory of God. Kaya sabi niya, anak, ikaw na lang ang bumaba sa lupa. So, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Jesus' name shall not perish anymore, but have everlasting life. Amen. Kaya whatever happens, no matter what, kay Jesus tayo lalapit. Amen? So, yun po yung pinambayad at ngayon, imbis na tayo ipako dito, imbis na impyerno tayo. Amen? Kasi kung wala ito, impyerno ka na agad eh. Automatic, punta ka na sa hell. Pero dahil dito, binuhos ni Lord yung nabubong dugo niya. Ama, ito na yung dugo ko. Not my will, but your will be done. Ang hirap na wala kang kasalanan, papasanin mo yung kasalanan ng mundo. Amen? Ang kasalanan ng Panginoon. Kaya nga po, bakit naging malinis mami ang kanyang dugo? Kasi hindi siya conceive ng lalaki at babae. Hindi siya pinanganak ng dahil sa sex ng lalaki at babae. Wala. Mary was a virgin. Amen? So, there he was conceived by the Holy Spirit. Praise the Lord. So, naging karapat-dapat ang kanyang dugo. Ngayong gabi, pwede rin naman natin, Lord, ito po yung mga kahinaan ko pa eh. May mga kahinaan pa ako na parang hindi ko ba kayang, kasi number 2 aim ni Lord is to present us to the Father, holy, blameless, without spot, immovable. Yun po yung gusto niya. Kaya siya nagkatawang tao. Ngayon, meron pa po tayong mga kahinaan natin sa ating buhay. Encounter natin si Lord. Encounter means to meet Him face to face. Amen? To see Him in your heart. Because He is not a physical being that you will see Him.
But His presence is so strong. Amen? Once you call Him, nandun siya. Hindi ba naman, mami, sabihin mo, wala na akong kasalanan, mami, sinuko ko lang. Pero importante pa rin na ma-encounter mo ang Panginoon. Kaya namamatay ang church eh. Dahil sa wala na silang encounter ngayon. Bindihan niyo po? Parang wala akong mailagay doon kasi ngayong gabi, maglalagay tayo doon ng piece of paper. Para dito, ipapako natin dito. Ikaw na sinungaling, pinapako na kita rito. Hello? Ikaw na mahina sa laman, pinapako na kita. Amen? Yun namang iba, maaari sabihin, Panginoon, ako talagang gusto ko na sumunod sa'yo. Pero sometimes, pagod na pagod tayo, wala na tayo ma-encounter na presence ni Lord. Sabi nga ni Daddy lagi, the presence of God is enough. Pag nasa iyo ang presensya ng Diyos, wala ka nang masasabi pa, ikaw na pinakamasayang tao sa mundo. So ngayong gabi, I would like us to have a piece of paper. Kung maaaring sabihin mo lang na, Lord, just to encounter you is enough. Just to meet with you whenever I pray, whenever I get into my room, whenever I dance, whenever I play instrument, whenever I read the Bible, I want to see you, I want to feel you. I want to meet you face to face in the Spirit. Because man has a spirit that is able to meet the Spirit being of God. Meron mga spirito na yun ang nag-access sa'yo para makita mo, madama mo ang Diyos. Kasi walang nakakita sa Diyos kahit isa. Maging si Moses, sabi nakita niya si Lord face to face. That is still the Spirit of God. That is still the Spirit. He did not see Him in physical being. So kung yun ang layunin mo ngayong gabi, mangyayari sa iyo. Kasi gusto natin, Lord, ayoko mapagod sa trabaho. Panginoon, ayoko ng konting bagay, nalulungkot ako, naiinis ako. Kasi sa presence ni Lord, nandun na lahat. Mahabang pasensya. Amen? Masayang ngiti. Sabi kanina, kahit na anong face mong trials, you can overcome because of the presence of God. Sige po, kung nakasulat na po kayo ng bagay-bagay na yan, let us begin to draw to the cross. Sige po. Right now, lahat po kayo binigyan ng papel. Bago yan ipag-pray, meron kayong binigyan ng papel kanina. No, kung wala po kayo, taas niyo yung kamay ninyo. Anya po ang ating Ate Love. Bibigyan kayo, mag-iikot po siya. Right now, what you're gonna write there is all na gusto mo isuko kay Lord. Lord, nanghihina ako sa ganitong bagay. Lord, I want to encounter you kasi ito yung hindrance bakit hindi kita makatagpo. So right now, gusto ko pong sabihin sa inyo, tingin muna kayo dito kay Pastor Bo. Sige, taas nyo ng kamay nyo, lalapitan na lang kayo. Gusto ko pong tignan niyo muna ako. Sandali lamang po. Bago tayo, malapit na tayo magtapos. What you're gonna write there ay mga kasalanan o mga kahinaan na gusto mong i-surrender na kay Lord. Amen? At kapag ka ginawa mo iyon, alam niyo po ba ang makakapagtakip lang ng lahat ng kasalanan at makakapagbigay lang ng kalakasan sa kahinaan natin ay yung binigay niyang dugo at buhay niya sa atin. So right now, we're gonna write things down, but before that, we're gonna watch something for us to be reminded. No? Ano ba yung ginawang sakripisyo ni Lord na dapat ako iyon? Amen? Sige po, before you write things down, we're gonna watch something. Yung ginawa ni Lord para sa atin.